O, lagay mo din sa dyan yung tanim. Lagay mo sa... Oh. Ang ginamit po natin ng mantika, may motor na mantika lang. Lagay mo sa... Dali na, lagay mo sa may... Sa short niya, lagay mo sa short. Dali, pahawak mo sa kanya. Dali, dali, dali. Okay, ata ako magbibigay. Ako magbibigay, dali. Begin. Lagay mo sa damit, lagay mo sa damit. Lagay mo sa damit. Sige, lagay mo sa damit.